lunok-lunok muna ng pride. So, huwag muna natin pasinin kung ano sasabihin ng iba. Importante, marangal yung ginagawa natin. Naghahanap tayo ng pangkabuhayan natin para masuportahan natin yung pamilya natin. Dahil dyan, cheers sa lahat ng mga lahat gagawin para sa pamilya. Yakakain muna ako. Good morning! Aga namin nagising, past 5, mga 5:15 siguro. So, ngayon mga 6, ano ba yan? 22? 6:22 na. So, nanonood muna kami ng Valita. And, may honey lemon ginger na kami. Ay, Nala! Aray, sabi ko Nala eh. Ay, Nala! Nala pot! Aray! Nangangugot po siya, oh. Arte, oh. Ang arte-arte, oh. Nakakiyeme lang sa nanay niya. Arte? Arte? At nagagalit siya, girl! Nagagalit siya pag nanggigigil ka sa kanya. Arte? Baho naman, baho. Alam mo yung amoy nila? Amoy panis na laway. Amoy panis na laway. Lalo na to si Coco. Kapag inamoy mo yung fest nila, ganun yung amoy. Nakakaano na nga eh. Nakaka-immune. Parang pag hindi na ganun. Parang minsan hinahanap mo. Eee! Okay, so gagawin natin ngayon. Paano ba? Meron akong nakita sa TikTok ko to nakita eh, na parang from a Japanese daw. Yung hihiga ka ng ganitong way para ma-flatten mo yung stomach mo, which is walang kailangang parang 5 minutes per day lang siya. So sabi nung iba in 7 days meron nakikita na sila na improvement. So minsan nagagawa ko siya, minsan hindi, pero hindi kasi tuloy-tuloy. So papakita kong paano. Wait lang, kukunin ko lang yung ginagamit ko. So, i-roll nyo lang itong, wala kayo ng towel, tapos i-roll nyo lang siya. And then, ilalagay mo siya sa ilalim ito. Yan. Tapos, hihiga ka, diretso, tapos, 5 minutes. For 5 minutes. So, tingnan nyo na lang paano. Okay. So, pinawisan naman din ako doon. Grabe. At saka masakit siya sa ganito. Kailangan kasi i-stretch mo siya. Tapos pagka tatayo ka na, medyo masakit din siya sa balakang. So, parang medyo nag-exercise ka rin ng ish-light. Ayun, kaya pala mainit kasi yung electric fan nakatungo. At! Umakyat na po si Coco. Meron na kaming fudang. Good morning guys. Nakatulog ako kanina. Sobrang sarap ng tulog ko. Nakatulog ako ng mga past 2. And then, nagising ako. 10 na. So, ngayon, nag-prepare ako ng food kasi parang nagising ako kasi nagugutom na ako. So, feeling ko ito yung umpisa na naman ng reguto ng aking pagtulog. So, bumabaligtad na naman po siya mga tiyan. Anyways, ito muna yung food ko. So, nag-toast na ako ng tortilla. Ito yung minarinate ko na chicken with smoked paprika, salt, pepper, olive oil, and garlic. Ewan ko, parang nilagyan yata nila ng ewan ko kung sinoke nila to kanya kasi parang nagkaroon siya ng breading eh. So, yan. Kimchi, tsaka yung parang sauce ng samgyup. So, medyo gusto ko na naman kung kumain ng samgyup mga tiyan. Kaya parang yan yung niluto ko. So, yan. So, kakain tayo. Habang kumakain tayo, pwede naman tayong mag-chikahan. Diba?
mukbang, pero chumichika. So, paano ba natin ito kakainin? Paano kakainin eh. Yan. So, yan. Ito, readily made na to. Nabibili na to sa grocery. Iinit nyo na lang to. So, let's see paano natin gagawin. May pangdigigil pa. Paano natin siya gagawin. So, actually, ano to eh, fried chicken. Yung cutlets na siya, yung parang, pag binili nyo siya sa grocery, yung, parang deboned na siya na thigh part. Yan. So, ako kasi gusto ko sa chicken, yung malapit sa buto. Para, teka, tikman ko muna nga. Ano ba ginawa nila dito? May dinagdag ba sila? Kasi yung una ko marinig kahapon, kulang siya sa alat. Masarap naman siya, kaya lang kulang lang siya sa alat. So, ngayon, parang feeling ko nilagyan niya ng crispy fry. Kala siguro nila hindi ko pa tinimplahan. Pero, yan. So, ito lang. Ay, nalaglag. Lagyan lang natin ng kimchi. Hindi ako kumakain ng kimchi, pero ito nasasarapan ako. Yung Bambi. Bambi na brand. Ayan ba yan? Ayan. Bibili ko sa Landmark. Parang, hindi siya yung mabaho na katulad ng iba. Na pagbukas mo palang umaalingaso. Na may ganun kasing klaseng kimchi. Siguro, hindi ko alam, mas authentic ba yun? O, ito, parang, hindi ko alam. Pero siya kasi, parang subtle lang yung pagkaanghang niya. Lalo na sa mga tao na hindi masyadong mahilig sa maanghang. Pero, parang, siya pa yung kimchi. Kahit ako nung una, hindi ako kumakain ito. Nung nauso na yung mga K-barbecue, ganyan, hindi pa rin ako kumakain. Nag-Korea kami, hindi rin ako kumakain. Ewan ko ba for some reason, ito lang nag-quarantine. Nung nagkikrib ako ng samgyup, syempre, dito muna sa bahay gagawin, di ba? DIY samgyup lang. Yung birthday ko, yun eh, actually. Nung June lang siya. Tapos, nung natikman ko to, bumili kami na maliit nito. Tapos, yun yung sinama namin. Para sa akin, parang acceptable yung lasa niya. Parang gano'n. Tapos, hindi siya ganun kaanghang. Kasi ako medyo mahina yung tolerance ko sa anghang. Okay. Puro tayo, dada. Kain muna tayo. Kung parang ako lang magkanin. Pero alam ko, carbs din naman to. Pero maiba lang. Yun. At, hindi ko pa siya nilagyan ng sauce. Lahat pala nilagyan ng sauce decorate. Diba? Masarap siya. Ito yung gochujang na sauce na may... Sarap to eh. Ako lang din gumawa nito. Mga tira-tira pa to dyan. Nasa ref naman siya. So, ubusin na lang. Ay, nag-flash na. Ano ba yan? Kasi akong work since April. So, kung ano yung ginagawa ko. Marami naman akong pinagkakaabalahan. May mga times din naman na tuliro lang ako. Mga iisip, ganyan. Tapos e-learning, mga ganun lang. Gawa sa bahay, kung ano-ano. Yun. So, dahil may time ngayon pa mag-grow ng channel. Kasi naman magto 2 years na ako, diba? Pero, konti pa lang yung subscribers ko. Susunod. Pero, ang importante, nakastart ako. Kasi yun naman yung sabi nila. Initially talaga ako, nag-start ako mag-YouTube kasi parang gusto ko lang ma-document. Mahilig talaga ako mag-document. May diary ako. Ano ko nakain ko, anong ginagastos ko, mag-lista na ko ano-ano. So, medyo mahilig ako mag-document ng mga bagay-bagay. So, since nauso na yung ito na yung era ng mga video. So, di ba mas maganda, manood ka na lang kung ano yung nangyayari nung mga panahon na yun. So, yun talaga yung main purpose ko para bukod sa matuto ko mag-edit ng videos, yung memories talaga, yung ma-preserve mo. Para anong yung araw na yan, ano yung mga pinagagawa mo sa buhay mo. Yun. So, and hopefully, yung mga milestones ko sa buhay, nare-record ko din. Pero, daily vlogs lang naman siya, di ba? Pero, makatas.
Meron na ba yung nakapunta dito sa kusina? Hindi. Tahimik eh, pag bit-bit. Kanta ko ang nag-iisang Yakult. Inamin ko na. Dapat to yung Yakult, iinom after kumain. Para mag-aid ng digestion. Grabe, kakaubusan na rin ng Yakult ngayon. Nung huling lumabas sila, para nagpabalik kami, wala. Wala na namang Yakult. Susunod yan, alcohol, wala na namang alcohol. Allergy. Go cheap. Or the time, baby. Go cheap ka na. Roller coaster ride talaga. Ayan, so ngayon, mas magandang mga musta kayo ng mga loved ones nyo, lalo na pagka malayo sila sa inyo. Kami, sa family, hindi kami talaga yung ganon. Yung kamustahan ng kamustahan, ganyan. Normally, nung normal pa yung days natin. Kung tutuusin, ako talaga yung bumibisita sa mami ko. Mami ko kasi nakatira sa sister ko. Yung sister ko naman, yung dalawang sister ko magkapit bahay. So, buong family ko, nasa isang lugar lang. So, pag dinalaw ko mami ko, so all-in-one na silang lahat doon. So, yung sa husband ko lang yan natutunan yung ganyan na mangumusta ka every now and then, kahit na kumbaga sa daldal kong to, hindi ganoon yung personality ko, pero sa husband ko yun natutunan. Kasi yung husband ko naman, since marami sila magkakapatid, siya yung palagi nangangamusta. Tatawag siya sa ate niya, kamusta na kayo, yung ganyan. Ganun lang, para may lang pa, kamustahan lang. So, ngayong time ng pandemic, actually, hindi lang naman ang time ng pandemic, pero ibig sabihin, mas ngayon ako nagiging mas consistent. Ginagawa ko siya para every after mass. Kasi syempre, pag nagmamask kami online, nakikita mo na watching din yung ate mo, yung mami mo, yung sister mo na isa, ganyan, diba? So, after ng mass, doon ako tumatawag na, kamusta, ng ulam nyo, na ganyan. Alam mo naman to. Natatabunan niya yung mukha ko, kakakuha ng kimchi. Yan. So, ito lang naman yung kakainin ko, dalawa lang. Kasi, hindi ko na maya-maya makakatulog na ako ulit. Charot. Yan. O, diba, nakakasipon siya. Hop. Huwag mabahala. Ito na naman ako sa sipon. So, anyways, yung previous vlog ko about dun sa sipon, diba? Sino nakaka-relate, diba? Kasi, ngayon, ang dami mo naririnig sa news, na minsan, yung simpleng sipon ka lang, pero positive ka na agad sa corona. Parang hindi mo na alam kung ano yung totoo. So, masaya siya meron ng vaccine, tapos biglang yung vaccine, hindi tumatam sa mga obese. Mga ganyan, na parang ang dami-dami mga news na hindi mo na alam kung anong paniniwalaan mo. So, minsan, yung pa yung nag-trigger na anxiety ng mga tao. So, parang be careful sa mga binabasa nyo, pati yung mga pina-forward nyo. So, kami, may mga kaibigan ako, naka-group chat kami. So, minsan yung mga ganyan na namin, parang nagsasabihan kami kung wala yan, fake news yan, ganyan, yung mga ganyan. So, okay lang naman na mag-open kayo ng conversation about things, lalo na yung mga nangyayari sa paligid natin ngayon, kasi ang dami uncertainties. So, mas maganda, kung sabihan ni Kuya Kim, mas maging mapagmatsyag, mapanuri, and, yun na. Matang laway. Ciao. So, parang ang hirap ng buhay ngayon. Ako, medyo nafe-feel ko na siya na dahil syempre nawalan ako ng work, hindi ako makakilos, parang gusto kong tulungan yung husband ko, syempre daming bayarin, siya na lang ngayon lahat. So, parang ngayon naman, may ginagawa naman ako. I mean, hindi naman ako, kumbaga yun nga, nagpapataas ako ng profile sa LinkedIn, nag-learn naman ako ng mga courses doon. And then, maano-anong bagay. Tapos, actively sending out resume, CVs, ganyan. So, medyo namimili lang talaga ako. Pero, tututusin, dapat nga hindi na namimili. There's one thing na, kasi meron tayong ego sa sarili natin eh. For example, medyo
medyo, sabihin natin, director ka na, manager ka na, supervisory ka na. Parang, may ego tayo na, parang pag nawalan tayo ng work, syempre, dapat mas pataas na yung kukunin natin, maging position natin. Siguro applicable yan kung yung normal times pa. Pero ngayong pandemic, grabe. Kung actively looking lang kayo sa LinkedIn, makikita nyo, minsan kahit virtual assistant or something, dahil nag-try kasi ako ng premium. Hindi ko parang, parang in-encourage ko lang kayo na i-try nyo yung premium, pero if you don't want to pay right away, mag-trial muna kayo, 30 days naman yun. So, after nun, magbabayad na kayo. So, if there's one thing na na-learn ko, kasi doon sa premium, pag job hunter ka, makikita mo doon kung pang ilang percentage ka or ilan na yung nag-apply doon, pang ilang percentage ka based on your profile na most likely makukuha ka doon sa opening na yun. Kamawa, kunyari, example si Unilever, meron siyang opening na ganitong position. Based sa profile mo, ito na yung mga available na swak doon sa profile mo. So, ngayon, pag pinindot mo yun, grabe makikita mo yung mga applicants sila. Let's say, merong 600 applicants, for example. Naka-drill down detail doon na, kunyari, 300 of them kaparehas ng profile mo or entry level. Kunyari, may ilang, kunyari, 13 doon, entry level, 20 doon, may, kumbaga, mid-level supervisory na, yung mga gano'n, meron pang director na minsan kahit na pag inisip mo, oh my God, director na yan na, pero pinapatos na yung mga ganong klaseng ano, kasi nga siguro, sobrang, yun nga, ang daming nawalan ng trabaho, and for sure, yung mga director na yan, may mga pamilya yan, may anak yan, na binumuhay. So, yun nga yung sinasabi ng ate ko hindi mo kailangang pairalin yung ego mo sa panahon ngayon kasi nga, ang dami nang gugutom. Minsan nga, yun nga yung sinasabi, yung subtle way of, not giving a fuck, diba? Na, parang, ano naman ngayon kung virtual assistant ako, ano naman ngayon kung encoder lang ako, ano naman ngayon kung yung sinasabi nilang lang na trabaho, o nagbibenta ka, o nag-grab ka ngayon, whatsoever. Means ng tao yan para mabuhay sila, para mapakain nila yung pamilya nila amidst pandemic, diba? So, ngayon, lulunukin mo yung pride mo kasi hindi naman yan yung pride mo, hindi naman yung makakapagbayad ng bills mo, hindi naman yung magpapakain ng pamilya mo. So, for those na naghahanap na, syempre ako, aminado, kasi nung unang naghahanap ako mga way back April ako nag-start mag-floating status So, nung nag-start ako maghanap, parang super choosy ko pa, alam mo yung gano'n, na parang, eto na ako parang dapat ganito, ganyang Marami naman, opening, marami, in fairness, sa line ko, nasa sales kasi ako, so marami naman siyang opening. So, medyo, pag naghahanap ako, gano'n. Pero nung sabi ko nga, ang hirap pa rin. Kasi may part of me, parang ayoko nang magtrabaho, parang gusto ko, kung yung dati ko sinasabi, gusto ko na magnegosyo, ganyan. Kaya lang, paano ka naman magnegosyo ngayon? Wala kang pera, diba? So, parang, kung ano-ano pinapanood ko, paano mabuhay, paano mag-start ng business ng walang pera, kung ano na lang yung pera, parang ganyan. So, yung last money ko, parang binenture ko naman siya sa masks. Pero, ibang klaseng mask siya. So, pero hindi ako dito nagbebenta sa ibang bansa kasi parang dito, medyo saturated na yung market. Nakikita ko na siya sa Shopee and Lazada. So, parang feeling ko hindi na ako makakalaban pagdating sa price kasi ang layo pa nung kinukuha ng supplier. So, shipping pa lang papunta sa akin, tapos mag-ship pa ulit. So, parang lalaki na agad yung presyo niya. So, siguro yung mga resellers na yun, medyo within the area lang, kaya kaya nila yung ganung price. Kung ako yung papasok ngayon, hindi ako makakalaban. So, may mga paunti-unti akong ginagawa, pero syempre hindi pa siya nagbo-boom. Plus, yun nga, hindi mamalalim yung bulsa ko para, pasukin yung ibang bagay. Pero yun lang, yung sasabi ko sa inyo, if you are trying to make things, parang, ano tawag nun? Kumbaga, if you're trying to look for opportunities, mas maganda talaga sa LinkedIn. Doon kayo maghanap ng trabaho. Kung trabaho, even virtual assistants, even kung ano naman, pero maraming mga websites na nakikita ko yung mga UDES before, pero hindi na siya UDES, parang Upwork, Fiverr, yan, yung mga parang nagsisell ka ng services mo, kung ano pa kung product pa, whatsoever. So, mga ganyan. So,
parang maraming means. All you need to do is, parang mag-research ka lang, magpasa-basa ka. Parang, ito yung panahon na kailangan palatagin mo yung sarili mo. At low-bat na ako agad. Ano ba yun? Kung kailan masaya na yung pag-uusap natin, eto na siya. Pero dahil pa low-bat na ako, kakainin ko na to. Yung mukbang na to, mahirap pala mag-mukbang, no? Hindi ka makapagsalita na maayos kasi hindi ka makakain pala kasi salita ka ng salita. Pag nawala yung train of thought mo, wala na siya. So, hanggang mamatay na lang to. Tingnan natin kung hanggang saan naabutin yung sinasabi ko. So, anyways, good luck sa lahat ng mga naghahanap ng work ngayon. Kasama niyo ako sa journey na yan. So, hanggang ngayon wala pa rin ako mahanap. So, siguro baka patusin ko na talaga yung iba kasi lunukin na ang pride girl. Hindi ka mapapakain yan. At hindi ka magkakaroon ng peace of mind kung, di ba, marami kang iniisip na bayarin tapos wala ka naman pambayad. And, yung mga babayaran mo na yan, hindi ka naman nila bibigyan ng, sige, free ka muna this month. Wala namang ganun, girl. Walang free na sa mundo. So, ibig ko sabihin, lunok-lunok muna ng pride. So, huwag muna natin pasinin kung ano sasabihin ng iba. Importante, marangal yung ginagawa natin. Naghahanap tayo ng pangkabuhayan natin para masuportahan natin yung pamilya natin. Dahil dyan, cheers sa lahat ng lahat gagawin para sa pamilya. Kakain mo na ako. Yan. And support din yung mga sellers natin. Yan. So, dead man na. Siguro pag umiiyak ka na yung iba, saka pala may realize yung ego na yan. So, yun. Ang dami akong kakilala kahit mayaman na, sige pa rin. Ang dami-dami ng binibensyonan na kung ano-ano. Dead man muna sa hiya-hiya pagdating sa online selling kasi walang mararating pag may hiya ka. Yun, so, good luck sa ating lahat. Sana makatrive tayong lahat. See you on my next vlog. Lalafang muna ako ng bongga. Ako nga eh.